Nabili ko lang siya sa online ng $250 sa Shopee. So, original siya. Paano ko nasabing original? Kasi, nga nagamit ko na siya ng 1 month. So, alam ko kung fake siya or hindi. Kasi, in 7 days, meron na siyang result. Tapos, ganda siya. Medyo ma-pink siya sa araw. Pag lumabas ka sa araw, makikita mo talagang ma-pink siya. Tapos, pag in-scrub mo, parang medyo nagbabalat yung mukha mo. Isa na sa result niya. Ganyan. So, buksan natin. So, ang laman niya is ganito, toner na ang 60 ml. So, ayan, 60 ml. So, ginagamit ito mga twice a day. Pwedeng pagkaligo, then pag sa gabi, ganun. Pero ako kasi ginagamit ko lang siya ng isang beses pag matutulog na ako. Tapos, ito, sunblock na ang 10 grams lang siya. So, sunblock cream gel. Pwede mo siyang gamitin habang pag ginamit mo yung cream tapos ito or paglalabas ka. Ako naman kasi minsan tamad talaga akong gumamit. Ginagamit ko lang siya tuwing lalabas or minsan nakakalimutan ko pa. Then yung isa pa is ito. Ito pala yung ito. Sunblock pala yun. Ito, brightening cream. So, ayan. So, ano to? 10 gram din. Ito kasing isa, kaya may sobra. Minsan dati na to. So, 3 lang talaga ang laman niya. So, ang sabi dito, Peri Skin Derma special set is used for the treatment and prevention of severe cases of melasma, pimples, blackheads, whiteheads by penetrating pores to reduce breakouts, eliminate ang causing bacteria, and remove dead skin cell. So, tingin ko, kasi tingnan mo, ano ko ba makikita yung ano niya. So, ayan guys, yung kanyang ano. Siya. So far, ito na yung resulta. So, ayan. Gamitin natin. Walang tayo ng bulak. Paunti lang siya. Konti lang. Then, ito. Hindi ko lang siya ganong binasa, guys. Then, yan. Kahit lang, medyo papasapal pala yung aking mukha. Ayan. Ayan siya, pag nalagyan na. Ayan siya pag nalagyan. Tapos makikita mo marumi talaga. Parang doon siya pumunta. Nabili ko lang ito ng $250. Happy. Tapos good for 1 month na siya. Tuwing gabi lang guys, tuwing gabi lang. Nasa inyo naman, pero kasi pwede siya ng pag matutulog sa morning pagkahilamos. Kung masipag kang maglagay, ako kasi talagang tamad. So every night
Sa hiyangan din siguro to. Bago nyo kasi dire-diretso yung gamitin, mag-try muna kayo sa balat nyo kung wala siyang masamang result. Ganun. Hindi naman sa arte-arte, siguro hiyangan din. Hiyangan din. Ganun. Ayan. So, ito siya guys. Saan ba siya? Ayan, ayan. Saan ba siya? Okay. Tapos ito na. After ng toner, ito na. Ganito siya kapag nabuksan na. Pero normally white lang siya. Pero pag nabuksan na or minsan, katulad nito nakuha ko siya ng ganito na. Pero original to guys. Hindi siya hindi siya parang tubig. Talagang medyo malagkit ganyan. Parang sticky ganun. So tapos yan. Lang natin. Konti lang. Yan. Ganyan lang siya. Tapos pagtingin niya kulang pa. Mag-add lang ng kaunti. Tapos kalat-kalat. May kasama pala tong sabon. Nasa lagayan na kasing kulay orange. Papaya din yata yan. Yan. Tapos pwede kayo maglagay sa liig para pantay. So, ayan. Tapos ito. Sunblock. Naglalagay ako ng sunblock para maiwasan yung pagbabalat niya. So, again, guys, bago nyo subukan na gumamit ng mga ganitong product, subukan nyo munang maglagay sa ganito nyo. So, kung makatiman, or may side effect, huwag nyo nang ituloy. So, ako kasi, 1 month ko na siyang ginagamit, and so far, okay naman siya. Kaya, yan, kung gusto nyo, pwede nyo gayahin. Nasa 250 lang siya sa Shopee. 250 lang siya sa Shopee. Good for 1 month na. Ang name niya is, ito, Pale Skin, Derma. Actually, mayroon nitong blue, pero yun yung, after 1 month mong gamitin, yun ay susunod. So, ito yung result niya for 1 month. Tapat natin sa ilaw. Ayan. So, ayan lang guys.